Isi mo ini. Lihat ka sa rin so. Bugnaw kaayo. Lipat ka si pare. Huwag kahiring ba? Dito pa dito. Huwag mo turun dito na tagaan. Kasi ininom siya sarra. Ano mo niya taga Ano ka dire ka boss? Kunin mo. Dito na kayo. Dito na kayo. Dito na kayo. Inamunawan yun. A few moments later. Hey! May hapon! Sa may lingaw niya. Hapon. Mo lagi. Ay, lingaw rin. Hindi tayo rin. Mingaw kayo rin. Ya. Oh shit! Abuat sa pare. Wala ba pa imlas yung palit ka apon? Bawas ko ito lang. Ay ba? Sorry lagi kayo may lingaw. Sa may, nagtagay ka na? Alam mo lagi. Palit ba? Pariyagin daw ay kwartane. Pili ako nagutan na. Nagabanti na pre. Nagplat nyo na pre. Natunok na eh. Oo. Oh. Ako dito. Ako ano ba rin siya binhata siya haga ako? Okay man pre. May buslot. Okay na pre. Nasa ka ko, dahil ka? Ay, kung nabuslot ba? Gari? Ano lagi baso lagi? Ay. Inom mo tubig kaniya ba? Pag-ibot ka, mga iuli. Oh, mambir. Tubig na eh. Mambir, so. Tubig na. Tubig na natin. Beer. Palit ang beer. Ya. Ayan, titagayon na ni. Mo lagi. Pariho na ni Wate mga nahot ang ilang adlaw. Palit ba? Di ako 20, bigla. Alam mo, warta rin. Napo, warta. Ganiha ko yung palit. Labo po kayo nuno na kayo ko. Suspect na yan. Pasiyo. Tay, tawan mo. Buto na kayo. Iinom niya eh. Banter. Banter ko rin. Banter. Tawan. Balik ko lingkod to. Kawatan ko ni. Balik ko lingkod dari pre. Kumpul kayo lingkod kurang dari pre. Ayahay sudah re. Ayaw mo tayo mahimo ni pre. Berarti nang mana pre? Ay mahimo ni rin ni Mingaw tayo. Bigong natin ko rin sana eh. Kainom na ta. Ayun kan? Yang tikot ka? Ya, aris ako pre. Ano ko pre? Meanwhile, Kini. Tawag tayo mo kahanggol ron. Hanggol kay ha? Dinay ka? Limud-limuran ko ni mga anak kay ginom. Tapos lumiar mo ang tagayo. Galihan ko nila. Tagaw mo ron. Bantay. Wala na. Kaya inom sa gihiron. Tagaw mo kita so di mo kahanggol ron. Hoy, balik ka to. Kung may isikwito ko ba? Hey! Hindi mo laya? Ay kan. Katulas ang tiit, bro eh. Hindi ko nimong basa ka ng bahog red horse. Mo lagi ya. Mo sa kainom rin. Tubig may kainom na. Lima na rin dos. Yan. Ano itong... Ininis lang ko eh. Oh, ini sa naman ito eh. Ayaw mo tayo mga kuwanan eh. Kaya, ininis naman eh. Sige, pre. Sige pre. Oh, ano tayo mahimo niya ron. Kainom eh. a few moments later. Nakaw na.
Nagpatiwas na. Kans pare. Pati siya. Ihi nih. Ihi nih. Tiawak perihanep. Uang kawananep. Ihi. Ihi masud ini. Oh my god! He because from oh my god!